Hey, what's up mga kamaster? So, andito kami ngayon sa may Lukaw. Dito ang aming meeting place na kung saan ang Katana Riders Club ay meron tayong charity ride sa may Nagilian, Pangasinan. A few moments later. Yeah, ito yung mga nagwagwapuan na Katana Riders. Katana lang malakas. Sir. 12 seconds later. Years later. So ayun mga master, andito na kami sa may venue nitong charity rides na kung saan nagdadatingan na rin yung mga ibang grupo ng mga riders. Tulong-tulong po ang adhikain ng bawat riders, hindi lamang po dito sa Pangasinan kundi sa buong Region 1. So pag nakikita nyo, yan yung mga bagong dating ng mga riders dito sa bayan ng Binmaley. 12 seconds later. So ito mga kamaster, ang mga Katana Riders Club. So ito si Karyas. So ito yung aming magpapa-register ka dito mo makikita yung registration. Tapos ito yung mga iba't ibang organization dito sa may mga iba't ibang riders ko. So mga master, yung iba nakalis na, tapos yung iba naman paparating pa lang. Yun mga master, ito po yung charity rides dito sa mga event natin. Siyempre, pag may charity, merong pa-arroz caldo. Yan, merong arroz caldo. Dito magbe-breakfast ang host ng charity, meron silang pa-arroz caldo. Yan, si Master. Master, so ngayon kakatapos lang ng picture taking dito sa beneficiary ng charity rides. So ito ngayon, dito ang aming mga lady master. Yan, pakilala kayo ma'am. Hazel Dulay. Okay, siya si Hazel Dulay. Si ma'am, ano po? Karen Grace. Okay, Karen. So yun mga kamaster. Hi guys, welcome to my vlog. Yes, thank you, thank you.
So ayun mga kamaster, nagpipicture yung mga kasama namin. Patunay na tumulong na naman ang Katana Riders Club. Yung goal ng aming club is talagang charity for a cause. So yun mga kamaster, thank you, thank you. 12 seconds later.